Par, halika dito. May pa-challenge ako para sa'yo. Oh, Dali, dali. ano naman yan? Yung challenge ko para sa'yo ay magbabato-tupik tayo. Tapos, Kung sino yung manalo, siya yung kakagat ng apple. So may 5 pirasong apple tayo dito. bakit apple ba to? Oo, apple yan. Hindi, apple yan. Apple nga yan. Fruit yun. Fruit nga ang apple. Fruit, apple yan. Hindi yung apple. Yung apple mukha tong, ano, Apple nga. maganda yung, tapos malinis. Basta kay apple to, apple. Okay, anong gagawin natin? So, bato-batopik tayo. Tapos, Kung sino yung manalo, siya yung kakagat ng apple. sige. Game ba? Sige. Sige, game. Paano ito gawin? Ganyan. Hindi ganito. Oh, ganito. Topik. Topik. Oh. Manalo ka. So, Kagatin mo yung apple. Tika muna. may kagata. Akin to, oh. Maliit lang, maliit. Para Bakit hindi, maliit? Para hindi, Di ba madami yung apple? para hindi maubos agad. Ito naman. Sige, sige, sige. Akin to. Ilagay mo dito. Isang kagat lang par. Sa'yo, Ano hindi. ano isa kagat? Hindi pwede. Ano hindi pwede? Kung sabi mo sa akin lang. Ang mechanics natin, isang kagat lang. Tapos, Tapos, ibalik agad. Tapos, balik naman tayo ng bato-batopik. Wag. Isang kagat lang para tayo. kang timang. Kailangan akin to kapag Hindi, sa hindi akin. pwede yan. Kasi isang kagat lang. Sabi ko, isang kagat. Ganyan. Sige na, dili. Sige. Sige, may isa pa. Batopik. Batopik. Ako panalo. So, nakagat ako. Isa lang, konti lang ha, konti lang. Ito. Maganda to. Konti lang. Oy, konti lang para kang Bakit? timang. Para kang ang laki! Ang laki tapos mga anak ka. Hindi, malaki. Malaki Para lang kang timang, ako. konti lang. Huwag mong Okay. himik yan. Malaki. Tika mo na. Laki ng banganga mo. Malaki talaga ako ng banganga pero maliit Konti lang lang. Sa akin konti lang, Oh. tapos sa'yo malaki. Sige. Para kang timang. Whoop! Ah. Hoy! Ano Hala! yung putang- Bakit? Sabi mo, konti lang. Oh. Balat lang nakain Oh, ko. balat. Balat lang. Hindi balat lang kain mo. Bakit balat lang sa akin? Sabi mo, konti. Hindi O, di konti. pwede yan. Sa akin, konti lang. Oh. Tingin mo. Konti lang ba Konti lang. Huwag mong Mas damihan. lalong kumunti yung akin eh. Ito, balat lang kinain Sabi mo ko. sa akin, oh, bahala ka dyan. Sige, isa pa tayo. Oh. Sa ilarapam, dami pa yan. Sige. Oh. Topik. Topik. Panalo naman ako. So, Yan. Konti lang. ito pa rin. Hmm. Kainin natin ito ha. Apple top. Sarap to. Konti lang. Huwag mong... Ang ina to. Ba't ang laki? Ang sarap. Ibalik mo yan. Ibalik mo yan. Ang laki ng kinagat mo. Balik mo yan. Bakit hindi na yan pwede mabalik? Ibalik mo yan. Ang laki ng kinagat mo. May Tingin mo. rabies na yan. Ang Sino sa- ang kakain yan? Diba? Sa'yo na. Nakagat ko na yan. May rabies na Oh, yan. wala akong paki. Oh, ganito. Sa akin maliit tapos yung ganito yung mga laki, oh. Tapos malaki. Wag na. Para kayo timang isa pa. Isa pang laro. Topik. Oh, ako naman. Maliit lang. Maliit lang. Huwag yan. Ito yung... Yeah, ito yung pinili Ang dami ko. na kakagat Para eh. kang timangin. Parang... Ina, sige pa ito. Ang daming kagat. Ang sarap ng apple to. Ito lang kagatin mo. Para kang timanggan. Ito yung pinili ko. Ayan lang. Para hindi Yun maraming yung pinili kagat. ko. Wag na yan ba? Pangit na yan. Sige na. Anong nasa to? Lasang parang nasa langit ka. Bakit dalawa? Ang laki pero dalawa pa rin kinagat mo. Ang init. Sabi mo masarap. Ay, nako. Sabi, maliit na kagat lang. Bakit? Ang laki tapos dalawang kagat pa. Patubig tayo ulit. Wag yan, wag. Kunin ko to. Akin lang to. Akin to.
tangina. Akin to. Gagi ka. Ganyan. Huwag na. Magbato-bato tayo. Meron pa tayong pangatlong Ang dami ng kagat. tatlong Kahiya laro. oh. Tatlong laro na lang para tatlong laro na lang. Nasa yung iba? Yan nga, 5 piraso yan eh. Sige, sige. Tatlong laro Sige, na lang. tatlo lang. Sige. Dalawan lang pagtatapos nyo. Tupik. Oo, ako na naman. Sarap naman ito. Maliit lang ha, maliit lang. Ano maliit? Hindi maliit lang. Huwag mo akong subukan pinilit ha. Maliit lang. Grabe. Hindi, wala pa nga eh. Lakihan. Wala pa nga. Maliit lang. Hindi maliit. Grabing bunga nga yan, ang laki. Mm. Grabing bunga nga, ang laki naman. Mm. Hindi pwede ito. Parang hihado ako nito ha. Sa dalawang laro natin, kapag manalo ako o ikaw, tatlo yung kagagati natin. Sige, sige, sige. Sige, game. Tatlong kagat ha. Sige. Kapag manalo. So may dalawang laro tayo. So isa na lang pag manalo tayo. Okay. Tupik. Manalo ako. Tatlong kagat ha. Nasaan na yung kinain ko ito? Tatlong kagat. Oy, bakit tatlo? Dalawa lang. Tatlo. Yan ang pinagkasunduan natin. Pang isa pa to ha. Isa. Oo, konti lang. Sabi ko konti lang. Oh, konti lang. Sabi ko konti. Kaya nga, kunti lang. Konti lang. Sabi ko konti lang. Isa. Grabe ka naman. Tapos na, tapos na. Ito na. Tapos na. Ang sarap ng apple. Tapos na. Wala na. May dalawa pa nga. Anong dalawa? Isa pa yun. Dalawa. Laki ng kagat mo tapos magkaganyan ka? Hindi pwede. Tatlo ang pinagkasunduan natin. Tingnan mo ang laki ng may kagat dalawa mo. pa ako. May dalawa pa ako. Ah, hindi pangalawa. tama yan. Pangalawa. Ang laki ng kagat mo. May pangalawa pa ako. Di ba pangatlo? Konti lang. Sabi ko konti lang tapos ang laki ng kagat mo. Tingnan sa akin ang liit. May pangalawa. Huwag mong patagalin. Pangalawa na to ha. Uy, konti. Sabi ko konti lang. Pangalawa. Ano ba yan? Inubos na. Ang timang. Yun ang kagat ko. Ang sarap. Sabi ko, Ngayon, tama na ang yan. Ang sarap, laki. sarap. Sa akin, konti lang. Sabi, isa lang sa'yo. Tatlo. Yung tatlo. O tapos, dalawa. Isa sa akin. May- Tapos mo tatlo. May isa pa tayo. Uubusin ko muna. O bakit ibubusin mo? Yung... Bakit ibubusin mo? Bahala ka sa'yo na yan. Bahala ka sa akin. Tingnan mo. Sa akin to. Tingnan mo na. Tingnan mo na.